Hello guys, welcome to my channel. Ayan guys, today I want to show you how to make cat bread. Kumbaga, pusang tinapay po guys. Ayan, ito siya. Ayan, korteng pusa. Okay guys. Ayan na guys. Kuwalan tayo ng konti para sa tenga. Ayan. Ayan na natin yung gas. Ayan, okay na. Alam mo, donut eh. 81 guys. Kulang pa. Ayan. 81 para sa tenga to guys ah.
Tutulugin natin siya ng mga 10 to 15 minutes guys. Ito. Ito sa tenga. Guys, tulugin natin siya ng 10 to 15 minutes. Yun na guys, 15 minutes na tayo. Muli natin siyang anuhin. Ayan. Ito muna tayo sa tenga. Tenga guys. So guys, siguraduhin nyo na may butter na siya. Butter yan guys. Tapos yan, medyo gawin natin parang onigiri. Ganyan. Ito guys, para sa isang tenga, mga ganyang kadami lang. Yan. Para mayroon siya may kulay. Yan guys. Ano na natin? Okay na. Tayo ng korteng onigiri. Kailangan ko sa kamay kasi ano yun dito tapos ito na. Ito pwede rin kalatiin. Ito na. Ito guys, lagyan natin ng ito. Para may kulay. Hap-hap. Yung alaga. Okay, yan na guys. Bibilisan ko lang kasi maalsa na yung maalsa na siya Yan guys. Tarang! Yan na guys, ang oras na nakalipas. Tanggalin na natin siya. Yan. Tapos ito may butter na rin. Ay, ating i-bake na. Baking time na. Yan guys, bake, bake, bake.
Init. At sweet. Uh. Ang init. Ang ganda ng kulay, guys. Ayan na. Yung ating munting pusa. Oh, ha? Ang ganda niya, guys. Oh. Init eh. Hindi ko mawakan. Super init, kakaano ng... ang init oh, aitai. Kaya naman, napakainit niya eh. Ooh. Ayan na guys. Ayan na. Oh. Ang cute. Ito yung harap, ito yung likod. And guys, ang itsura ng ating pusa, ang lambot. Super lambot niya guys. Ayan, hihiwain na natin pag medyo malabig-labig na ng kaunti. Ayan guys, malamig-labig na ng kaunti. Hihiwain na natin. Ganun kakapal. Umuusok-usok pa siya guys. So, wow, beautiful. Ayan na guys. Mainit eh. Tinapay. Oh, it's so yummy. Tikman natin. Konti. Ano pa niya oh, fluffy. Super lambot. Oh, sarap. Ito. Ito, ano siya, kakao. Sarap din. Sarap guys. Please try this recipe guys. Ang sarap, ang lambot pa. Ang lambot niya, grabe oh. Paano guys? Hanggang sa susunod ko pong video. Maraming salamat po.